Kaya mo na yan. Hello mga subscribers. Kung muli, si Modern naman Kevin. So, dito tayo kay Apong Asyong Bingkang. Siya po ay 74 years old. This is our 9th session of therapy. So, a lot of improvement that happened to him, such as yung kanyang balancing, yung kanyang movement, maraming nabago. So ngayon po, again, we will try yung aming activities na yung walking namin. Pupukas kami sa kanyang lower back and lower limb. So before we do that, mga subscribers likers, we will make muna a prayer. I-pray muna kami nila Ate Esther. Esther, no? Ate Esther at ni Ate Pe. Okay, let's pray. Kasabihan, mga di kaamo. O sumabi ka pa, di mo mga inorte, kapatid sinabi ka. Diyan mo na eh. Hallelujah po yung kami. Sabi nga sa Mateo 6:23, pag sumakita mo, pagkalihan ng Diyos, bagay, maraming salamat po kung Diyos ng buhay, hindi sinasamba. Muli Panginoon, paspasan mo ang ating kamay, pag-ibo, pag-therapy, kaya natin masyo ng Panginoon, kung ang balik ka ng kalangkasan, Lord, forgive us our sins, Lord God, our Father, muli Panginoon, kung ang isang dalangin sa pangalan ng Jesus at Panginoon. Amen. Oh. Yan. Amen. Okay. Sige pa na eh. Nakalagay pa yung Apong Asyong. So bago ko po siya papalakarin, nangailangan na kami ng stretching such as yung upo tayo. Kaya pinapanood natin as ko ng tubig sa kanyang kapatid, kanyang kuya. Kapagmahal na kapatid. Yan. Okay? Ano pangalan ng anak mo? Anak mo, ano pangalan? Si Horacio. Ang anak niya, shout out kay Horacio. Vladimir. Janice. Ana Maria. Ana Marie. Ana Maria lagi. Ana Maria. O sino pa? Apat lang? Apa? Huwag kang anak? Banana lang yan, Maria. Ay, banana. Sino po na dyan, anak niya. Shout out sa nila. At salamat sa patuloy na sumusuporta at sponsor. Sa therapy kaya ako Asyong. Yan. Asyong. Sa amin. God bless. Dagiri ka. Okay ba? Ba? Ano? Kasama ka rin ako kaya na? Pag-tilas ka? Tilas ko lang kung tilas mo. Takot eh? Sige, tilas ka rin. Position mo pa. So let's make position. Okay, ready? So balancing. 1, 2, push! Okay, very good. Diretso tayo. Diretso ng katawan mo. Okay? So pagka-diretso ng katawan, upo ka uli. Upo ka uli Apong Asyong. Okay, very good. Dadaan mo ba? Okay, relax. Ano yung exhale? Tumalin nyo ko. Diretso mo lang. 1, 3, push! Okay, very good. Upo uli, upo uli. Yan, para ma-develop yung flexible mo, flexibility. Yan. Okay po? Yan, po. O, last two. Tayo. Push. Yan. Kita po natin, napakabilis niya ng tumayo. Upo, dahan-dahan. Nandito tayo, mabilis na po si tumayo. Yan, okay. Wala lang tayo ng konti ha. Sige. Okay, yan, wa. Yan, very good. Okay, very good walking. Nakaduro ko nga naman na. Ito. Pamay. Yan, sige. Bali. Very good, mga Apong Asyong. Makanali ka. Yan. So, sakit kita tayo na. Straight bali. May sakit na kita. Okay. Push! Gusto mo? Very good. Yan. Marami yung pag-gana pag... Yan. Okay. Okay. So, ayusin natin yung ating video. Yan. Okay? So, ito yung ating second attempt. Apong Asyong. Kailangan mas malayo yung ating pupunta na. Okay? Focus ka, focus. Ready? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Diretso Apong Asyong. Diretso ka. Relax ka. Relax ka. Sige po. Ganito lang ba? Yan. Sige, lakad ka
pa. Very good. Sige, lakad ka. Yan, sige tayo. Yan, sige, bang mo. Itakbang mo. Itakbang mo. Eh! Bang mo yung apasyo. Agyo ba yan? Anong... Eh, push! 9 session ka na eh. Ang lalakad ako, burigo. Magpasko, lumakad na ako. Yan, sige, lakad. Makanan na eh. Yan. Yan, very good. Okay. Very good. Yan. Yan. Okay, ako dito lang kayo. Ako. Sige pa kayo. Yan. Okay. Diretso ka daw. Diretso ka pa. Yan. Alas ka pa. Oh, lakad. Push. Sige, push. Yan. Great body. Ako nga siyo. Takas kaming yakabis. Parang ka maging sure. Yan. Yan. Push! Yan, ito po yung aming 9 session therapy. This is the point improvement again for Apong Asyong. Medyo yung kanyang walking, we will try again for our 10th set of walking. Ito po yung pangalawa niyang lakad. So, kayo po. Danan po. Dadan. O, relax ka pa ha? Okay, relax ka pa. Relax. Bob. Exhale. Hinga malalim. Ha! Ayo. Bob. Very good. So, katupin ha. Lakad ka ulit, okay? 1, 2, back. Dapat tasang ito ganyan eh. Siyempre, universal. Matanda mo is nga, bisi. Ay, ang mga handa. So, this is our third set of walking. So, natagdagan po na isang set. So, last namin ay dalawa lang. Ito po tatlo na to. Medyo mababa na. Nandun sa may lagay ng mga damit. Kulay pink. So, dati, ganito lang siya. So, lumalap pa siya ng boundary. So, it means there's an improvement sa lakad ni Apong Asyong sa kanyang 9 session every day, but different kind of technique and strategy and style ang ginagawa natin sa kanya. Okay? So, this is mga subscribers. Lahat po ng mga mag-anak niya, mga anak niya. Ito na po si Apong Asyong sa kanyang third set of walking for our 9 session therapy. Push! O, malaki ka pa. Back. Lakad na eh. Diretso na tao. Straight. Yan. Yan. Sige ba? Back. Okay. Yan. Okay, tuna ako na. Yan. Okay. Okay. Nalalakad din, di ba? Ito kayo, sige. Sige. Yan. Yan. Sige, lakad. Lakad din mo. Ito na tao. Damo. Lumang tumba ka. Sige. Ano mo? Sige, yan. Tingnan ako man. Very good. Yan. Okay. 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 Push! No, thank you, Lord. Yan. Thank you, Lord, for third set of walking. Ito yung kanyang third. So, isang class na tayo ha. Last. We will attempt the last. At least 4 walk tayo ngayon. Para mas mabay yung walking natin. Kasi kailangan dumakit ko talaga. Hindi puro masaya lang ha. Dapat yung paglakad. Okay? Relax. Kondisyon ka. Oh, dalong. Dalong? Dalong ba? So, we will, dapat talaga tatlo lang. So, we will add another set of walking. Check natin yung mga lakas. Sige ba? Ito ha, for walking to, for our 9 session therapy. So, abangan nyo. Ito na po. Okay, push! Bak, relax ba? Yan. Matibay na ka niya ba? O, tibay na ka.
Nakakaroon. Wala pong hawak kaya mga subscribers. Ayan, partida na yan. Isa lang. Sige lang. Yeah. Hindi mag-charge. Bak, diretso mo ba? Kailangan mo po ba na kayo? Yan. Kaya ba baka iba ko? Yan wala mo baka straight ko ba po? Sige. Push! Yan. Ano pa yung forma? Wala mo. Kumusta ka? Ikaw, wala. Tanda ko to yan. Habang buwan may pag-asa. Tanda ko. Habang ikay, papalayo. Thank you, Lord! Paano na rin? Yan. So, di ba? Manibag na yan. Sige. Takpang. Yan. Takpang. Yan. Sige ba? Yan. Thank you, Lord. Salamat po, Lord. Yan. Straight ka ba ito? Okay. Okay. Yan. Okay. Lakas ka pa. Lakas ka pa. Nakapakakin. Yan. Ayaw ka! Huwag kang matakot! Patulanan! Yeah, push! Lakasan mo ang lubo! Let's push! Straight body. Yeah! Okay. Easy. Oh, yeah. Straight ka pati, baliktad ka kan. Relax. Oh, Relax. pagaga. As mo? Magandang, bisa ka. Hindi na may glass. Binawa pa. Ben! Ayan, tinagado ko na ka hindi. Dito ka. Dito ka. Dito. Yan. Yan. Dito ka. Dito ka. Dito ka. Dito ka mo eh. Marunong na. Dito ka. Ako ba na ka dito? Yan. Okay. Straight ka kan. Tama lang ba? Ako na. Kasi po na. 5 minutes ka kain. Ay, Yan. meron. Cha. Kaya yung kamukha mo ba yung kamali yan? Yan, siya sa mga. Oh, maganda. Lahat bagya. Lahat bagya. Look. Yan, very good. Yan, siya. Sebab? Mapasin natin yung kanyang walking. Mapasin natin mga subscribers. Ito po yung aming 9 session. So, alam ko improvement kasi naka-apat na po siyang set na lakad. Maraming mula para hindi ko ako. Bakit ako pa nag-teacher? Hindi ako dyan. Ito niya ang gagi. Uy! Ito! Oke, Ano? Ito! Sir! Stop!
Lakad na ka. Kanina yan. Saan? Ito parang ganito ko rin eh. Kaya ko na. Kanina? Yan. Short lang yan. Bukas, 5 na eh. Number 2. Bukas, 5 iba. 5. Kuya? Lagyan mo ba? Kita ba? Kanyan. Kuya? Lagyan mo. Kuya? Punta-punta na eh. Malibat na eh. Punta-punta. Punta mo. Wow. Patay mo ka, pati mga kaya nutulungan itong mukha. Yung pala, estratero, kailangan na yung Pasko na yan, wala ka. Yan, lumakad ka. Hanggang lumakad ka mo, wala problema nga, di ba? Pumunta ka mo, pumunta mo. Sakit nila na. Oo, makapag-share ka, halimbawa, makapag-share ka, pumunta ka, lalakad ka na eh. Ito nagtukod kaya. Wow. Lungi ako gawin tabak. Kaya ka lumakad. Hindi ako simbang motivation. Oo. Kaya ka makakira na. Dagod ka kain. Yung kuya mo yung gumana niya. Ne? Wow, kasi Yung kuya na nagagana na eh. Hindi ba doon? Hindi siya sugas na. Sa mga pagkain mo yun. Bukas na sa akin mga binila na. Na. Kapag palitan na, Ito sa iyo. Hindi makasap na itong rasyo. Wow! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gusto na! Hindi, buta mga kapit ako. Mas ganito po. So just like make a light massage kasi everyday po yung kanyang therapy. Yung light massage po just only warming and calming and relaxation of muscle. Hindi po tayo gagamit ng mga pressure. It should be a light and moderate. Kasi po, i-focus sa kanyang pagtayo at pag-upo at paglakad. Okay? So itong aming program dito kaya po ratio, sinasabi ko nga, 25 session diretso, pero different kind of program ang ginagawa natin sa kanya. So ina-alternate natin yung digital therapy, may kuryente. So yung mga range of motion, massage siya, very light lang naman ang massage nila. So everyday ginagamit ito. So napakagandang epekto nito sa mga stroke patients. Walang budget, natural. Ibig sabihin, no, yung mabagal yung pag-improve ng pasyente natin. Kasi nga, lahat po tayo ng araw. Dito kaya pong orasyon na tanto ko, mabilis. Diba? Mabilis yung kanyang pagaling. Everyday, but different kind of program ang gagawin ng therapist na umahandle sa mga stroke patients. Ito. Nadidya po yung mga hawak at may mga experience na nakapag-aaral din at higit sa lahat, marami lang napalakan at napagaling. At yung kayo na importante sa lahat. Diba? Yung tiwala sa Diyos. Go! Okay? So, i-develop siya yung ginagawa natin ito. Hindi ito laro. This is a warm-up exercises for the joints, ball and socket, hinge joints, lahat ng mga joints na gumagalaw dito. Yan. Yan. Ano? So, mag-bibilis na. Diba? Nice ba? Check. Yan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nagpapasalamat sa Panginoon sa kanyang great work today. Yan. Bukas po na. Alternative na. Easy. So, yan. Diba? Dar.
Lakad niya kayo, lakad. Baka may camera po. Ba aja. Huwag kang bang. Gawa program. Bob! Pwede na pili. Pero hanggang sa muli po, ito po si Madam Magkepeng and we'll have some program and video vlog for the next time. I-vlog ko ito. Possible bukas. So, yun po yung aming pinaka-improve ngayon. Naka-apat siya na set sa Bulilakad. So, hanggang sa muli po, is Madam Magkepeng. Bob! Kapong Rasyo, aka Asyong. Boom 3 na Hacienda, Mexico, Pampanga. Abangan nyo ang aming journey sa therapy ni Abong Asyong. God bless all of you.